guys, good morning. So ayan, nandito po ako ngayon sa balcon. So tingnan nyo po, naglilinis po siya ng kanyang motor. Linalagyan niya ng Magic Gatas para kumintab. Tingnan niyo po siya. Oh, galingan mo. So, ayan. Malinis na po ang kanyang motor. Makintab na. Sige. Ha? Ano? Ayan. Matatapos ka na ba? Uy. Matatapos ka na ba? Main ka nga. Uy. Lagya ka. Hey, hey, hey. Well, tapos na po siya maglinis. Ready to go na. Gagamitin na niya mamaya. Ang kanyang motor. Ano, okay na? Okay na? Okay na? Okay na? Okay na ba? Ano? Makapoy? Ha?